Ranwach tana wikwach kachay bangachnan na palika kayo ang program ng Seri na namijit Mwahu. Nora lapki ayo ranwach ong laka. Ikunlalay ki ayo ipunat ki ranwach o ibergemele laka. Ayo Seri kan me pek penine yo chon ko usap the way me minimino kuchon me chilaw. Ranwach Seri kan ukitar pinaray chumalpu nakosanat kan pikokotar o uchu. Salar minimin penilaw o Seri kan song alasang makit makakuwang chiya o karampa o penini ka. Ima kareta iperkemelel tanya umandaka. Iman kasamoyang sabul macay program en Seri na namijit Mwahu oli ko kay sang nang kusanakan. Kuiray ng bilkak yang kiyang chay iran kawikan. Riya chiray lakan. Nanawan sa unalang tadikan Santiago, dukan tolan munip na wulikostika. Nalisawan mo yung kichi na Benita Walcho. Lampuyan Moria Manlam, taon Dino Lawrence, o Karapay Baitong, bilang Pilipinas. Kalalabak silu na kaunabataong sa walmachay leo advantage. Akayong kalalabak, tama pong kamelele o kasawi, nagkayong kasampalong so nagwal sa rimen, pwen kakapaliyo kakairata sa rimen, pwen kakairta, o chungalan kakoyakan matangataw, kakwewe ni easy, kakpain tupurepene chungalananakan, kakaywang meche kan mom, tawiyapekan makoneng, o bilchungalan kakoyakan biya Pilipin nagpung tawa na yung chungal nor o memoran meche kan Mwahu. Mwahu chungal wow. Mwahu chungal pabam. Kami sono palman bangkak isawaski. Ay baba manjawara sa patron. May bigambad wala ng kapapun. Bigambad wala na itong alseriyon gagpatong rumorong kibilang mokit. May ban o data kataroy sudo kato. Kami na naman biban sudo kap. Besiriman man sudo wewe liya niyaman yang nuno man patong songka. Amangga wewe kita na. Apa? Juala kus. Mepit kakairata Seri. Serio anane kilikilan de patpatrowan sang nono baba. Rongorong ara patpatro de mamasen susunoni jar sang eban patrowan de kilang. Serio ban eseki samren baba nono. Cel boros mangi ke pacuan momen Seri menekan kerta senin serio e anane en puya ange me ban yata en puita te socho puita ma e konen te socho konen o men wia ke men pacer na ye utan chia ben pon ke chalin kayane ke sabul ma chal kan wow koren ka wewe kita wow o pig ai wasat ne dua chala veche. Sudah patuan tama pungo tama sabu sudah pungo piu me water bit kakayatan sudah bil training na bilala pada inono sudah taman pak ni kamu tanya di hutan kau yaitu bagan ya onong sini ketong sini Abdami yuya ikun alasan ta nirawya ang kit mo sa ta ime yut sa mulaya ay tuwang sulit kay right song kay ratani ay makat upili lukay imen nantiyan por ang alasan niya may bang patari yung right on porsa ay nantiyan yung right patuloy ngayon Sabto, kang natuwal simpuin akadili ka iburuwas ito. O ime ipapen
nagkasampal. Yan mo yung dami kuskusin. Orang ka alasan. So, biligan kiyang naptamang sarili na rin ang isuot at saan sinipid. So, sinipid. Kapungan ka tumarapin aptamang mata-mataw to kasantin ka. Sito mga. Ran ko at siligat rapil maray. Rapil ko yung kito, rapil kanyang wato kumaingat na iwan mangyat. Napagsabusit kanina yung pagtuto. Rapil ka jiwo, apil pagtuto, rapil ka kasalayan ko, rapil niya, rin tuwan mata-mataw, rapil ka pagsabusit. Kita ang kaidin rin sa kit. Wala naman sa yung sa pemi sa wala, kataw, no. Kakawit sa angkos. Niya ito sabi na sa pag niya suutar. So manaramasta magkakairata Seri men buwan ka tumalantit songkan me sansan ng kalalaba ko ay bam me teka kasawiyata o prang tek sapal yamumon nono kanenayo te sono pol Seri kanenayo o yamumon sono pol Seri kanenayo tama miya reray ayo mesolar miya reray ayo ma tuan masan sala sang loop Sirika na nana kerta nan Mwahu te Engitik Mwahu me ban san sala sang ren nono papa ni tuan ara limpok penanan pungara sawas penanan pungara utut penan kasalayan Siriko kulel dan limpok ko utut penanan pungara hari kaitek panote ban Seri ko kagala de por el ban kaskul sang magit bukan ibem kaskul sang magit ay inen katamay sang kaskul sang ni batu pertama auto ben papa man no man ban san magito o magito Seri ko na leta sang ni harapan ko sa iyo o pel kasali magit kan ban san ben papa no apa napal Papa ono man ban kaskuli ki Seri ko panawi ki Seri ko limpak penanan pungaray ay raw siya limpak penanan pungaray. Dari kau itu ban cep reson apali Seri. Seri wan ban kakale o kamelen miye mor dan mor me ban mor lalo ada sang dan Kalangan di kan ucapi ata tosa ng kalalaka Korea may ikaw na bata sa puliman chay leo penemranach. Ay cuma kalalaka Korea ni magkasakasawi niya wag pasangan mo tawian ng kakairata sarikan ranot sangas na kailangan nyo. Ang dumalo is kapalabang bilo pasang niya. Ang mga Seri ayo. Rangot. Mas. Kahit kan mas, meron mo ikoran dora mo. Palawan mas. Lihat. Di kana punyarong ano. Mau ketika mereka apa? Umuman ansyaw koros. Ran koros. Rangot. Ikasawi anak panangin na ito anak pasan kausan so saya sincere ka may dugdugsan kumumot ng banguran niyo po iya tawag sindik sa may kam raisi siya na mga ulit ito wala siya ito kapati para sa unang wala itar ito uya katarap siya katarap ayaw kawal mo tayo lang ang ano ka. Lang, pusat na din siya sa sambarte wanda sika. Pusat na din siya memang kawilan ng masan siya riduk na mali-aliyap siya kawal. Mo, siya nga hindi siya kawal, limit taon siya nga siya nakakataon. Sa ramas, siya hindi siya kawal sa sayon. Ay tumal siya rin, ay lang. Alam masyado rin pakita mo kami sa'yo. Mo,
Tegal kilang Seri ko bilang yung pop. Song todo medan na mamudan. Work tak lagi yung point. Sang Seri tu bila long time lah. Mas total terlihat Panay na yung duro sa mga Seri lang. Ito kay iba na nawasa ko tumal pa na masyata malabokang malapot magtesyorapan masyo. Leo may pilpepem may Golpen Seri ukakairata Seri mas metena kaya mimiran penenila. Golpen Seri ranwat namungon mila pan namungon tetik-tetik kaya mimila pan golpen penenila tetik. Kari ipem anju me golpen Seri ukakairata Seri men nan penenila tetik nan penenila piu kawit kamatot. O kawit kau mapung o ka kusawa sikupan mat o mate belene tritik mi mau me got mau maka tira sana belene ila mi serius di soleangan o kawit itu tritik la o mate na belene tritik tai sola unti sola kasampal tu belene ila sola kolokol sabun men belene ila go and apali kawit Seri dan Ikaturo, baik hindi katuro. Ikaw ang para sa bego po, may sinsilubino, ang yaw mo, ay Facebook, ay po tumilugulog ni Nansino, kung kakilugulog ni Pong Metro. Masira na ano ko lang nakita ko. Kari, nono kas to na nagperewa, ni Kutabo, ni model ko yun. Kari, kita katuro. Kita mas kapu. May masulat sa laptop mo yung may ibahan ni Rene Kutabo di Piloto. Kari, kita naging katuro ka, kahit din napisbut kayo na kaparata, pamanin sa Filipino ka istorya ng muro, at bisa ka na kanyo. Saan ka kusasay. Ayaw mo na ka, kita na kayo. Kahit din na, kaya ba kahit din karoon sa kanakan ng mawak. Katuro, tutula, mas korosyo tayo manliin. Pero kasama at papakalap mo nakalap ni Mia, karoon yan sa bangin pagkakon mo. Ulukang kin Mia ang sungay. Kuya na kau tinuno kau kuto bil soto. Kap sumpong lel sompar. Lugin soto lel. Pero karto koros wiwi ko penini. Maybe tela. Arangot mela koros puk na istusa. Samalan maray. Silang silang toto maybe. Puy-puy-ti. Right. May bilmimini, tayo tayo sa mga mas, nagagagat sa tabada no galip na tutang pension. Man, mini mga papa, palisir. I know it, pension drive ko sa mga no kakabaros ito. Seri kan school, or the mobile kita, wala siya, iba. Ari, tayo magkakaroon ng kuyayin, pagkaros ka sa mga kailangan. Siyempre ka sa mga bago yung pagkakamaw ka na yun. Ito, kawiyan ay dahil sa rin naman ay dia kamila mo yung surat ako. Iya dahil dia kami may raro mga kasama lang naman. Kisi-kisi. Iya siya alam ko. Mama yung ko, sulat ko yung sulatan dia. Orang iya mo dahil kawiyan ay dahil sa rin ang sabot, may dia pernah naman takasya. Kalalapak ka silu. Kung kakasaleta ire ewang no na papa teso na bolserikan. No kung kamelele mesawasay komi o kakuya iran sa wasran mo ong machungalan ke buko ka sa wal ang kakairata serikan. Sabun matay kawit kan te mama dan penerapan kawit uyapan soong kakairata Seri man ng round. Tay katin sayrer tay maselang muriyo tay Tracker namun
zon kakairata Seri mana nayu. Ibem kayak konangan kawit ki zon kakairata Seri kanan ranwat renter non karwar. Semak sampai kan kasawi tamu konang mau magtay ka kolokol sang nonon magatit nonon ayo. Kaya kuliti om ranwat. Bukay trek tamu mau sang nan ranwat kapatayang. Maka kuya sa kumatay kawitan nonon ranwat. Wal nonon lakawan kang susok. Ter kalwar. Ter semak sampai kita. Trek tamu konang ter kolokol sang ni. Kawit kan nonon ayo kawiyata. Kaya kolokol ranwat. Kaya ako na ang mimiyate. Kaya isong trek ang ranwat tama ka patrek mo ba utumata wala biya. Sa mga nonon man biya pan kawit ko. Sa mga masyarikan kaya ka biya ko sa mga na kawit ko nonon kan. When kairala, achay chumaleo penen ranwach, ngiran kapachakas makumay treatment kasaleta, ong zona wal Serita. May tunting ganda na namin po. Tunting leadership ng tunting ganda na namin. Kaya kung may po buat kayo kakilala, yung vision ng tunting eura. Pangaso, vision kan magkatay sugang dan kwasaniti tanah dan kertana paliura. Atan pipi besong yung besong. Armas misuto kwasaniti dia utana namin na bilang pan totoo ka tawag. Karena tunting state pan suto leadership and patuan leadership kaya din government. Mungmuso siya government sa kwasaniti. Yet, kaya kan tunti kan katlawasan. Ang magkaya pa masan ito sa kaya kan katlayan, magkaya kan kit ng alapin euran. Saya panting pesa. Ikin patula, wamu mawayu. Jadi aray mo na tapos tumite. So tumite ki ren kuliti at pangkap ni Ramot resong kapreta. Kaya mo yung Republican pay niya regan niya pa medyo na akong pula kasi may lupa ko yung pag ipatuhan ta na tonpay ko lokal silubot sa ako patotal o chanso kaya mga sani ang kapultan siya baka nono kapuya kapag siya kayo pagkain ka wow someone influenced dapat kayo magpuputong ka kayo ranot atan utan wasang kayo kaya kan suto mga Kaya ang kulit ba kasi ang palpang etero siya. patra magagawa kawin dito Pada magkara kawit. kaya lang kuliti wala baga may kapot may nuayot lapakay. At magkaibahan sa kuliti koros, apon tante. Ang magkaibahan kita sa magkasampal o kaya kuliti, kay pila, magkaibahan kulukul magkasampal. Ay pambit tayo nga dyan. Kalang-kalangan na kan, may sign sa ler, o pilkasaleta, may bigniye, emenol, kalik. O dapat tayo, kanin tayo ang pinuwat, may Solukan marau. Awe rekan soto ka restoran wat. Ami sapan ran kawit me ping kajen kasane yang jer. Nakayo oni yang kawit ada sapan me kan kayo utana kajen kakak. Kakak udaki sapan me kau no sawas. Wain kakak kaya rata serikan. Nimpong o kanya. Kariyaw, ewan kasi kawin din magkacay, noon taba, utang pinananin, mele. Mele nung sarikan, pues, siyang niya tayo mele long ray, namin ka kirta, o anasang kacay, o yaramas.
mele. Asing kalangan di tren kat mebil kaca yang irangan chorus sampuin wato yang kawait on kejan korupsi. Nanti wane sains saler lew iran kawait sampuin wat meye kejailan neu giem kau nakan kau ni kue kau ni bene ini kan so dapat seri kan kejailan ter nun sino ang kejailan kasawinas tama mau sang nono nayo kabacayan tama mau ren nono ranwat ang kawit nono kan enlaka kalalakang todo berkuaratan sang kuinwat mainan en lon o bilkak kuya jejen kawit ang sabal medrek seri kan sang med katola pero when kain sakala even pagkasalita ay rin batang yung sang figure, tatarapin, nagajan matani. Kaya niya na yung seri kan Pilipin, para nabuti. Ape na nono baba, posanti, sa ngaran ng company. Nariya dyan trungan puko, kaya yung masama-masang seri kan. Kau na matama, alakan, nagpong, o mau, meratan, mawait, kawin, ni parent overload. And ranwatch, niya kanila kapwat, nabil kau na bata, o nga ramasayag, mabanjak ng polkiso, kasapang na pong, o miyo kasapis, pambil pato yung right. Ring, yet, kanila kapang ranwatch. O nga bata, okay. Ya eu pe sabal mo muy iren pepe magayo ka sampal try en kolokol ang sirikan ang normal en lakap tebal Aramas mapanchapin call kito pasapang mapung amiyak sagis pampacho yang rai. Rukom call kito sabal mo muy to ang chungal pasapang ni telepon ng pesilu riyaw saro riyaw ewe riyaw Teselu riau sero wano tua wali. Kalangan ng kupur korusye o kumain pagkacing kau na o peusapan program ng serian na nangicik mau nan ranakan mepampachoto. Kasalidye man.